Morning mga lods, welcome sa akong part 4 sa Lababong Bisaya, Davao ni Bay. Muna akong tilapia mga lods. Oh, nakita na sila ninyo mga lods. Oh, kani siya mga lods, mga 5 days na ni siya sa kuha. Oh, di na kaya siya kan mga lods kanang tawagan na ng idlas ulad na siya. So makita ninyo na dool-it na kayo na nga nagtunga-tunga na sila. So bago lang na ako sila gibahugan mga lods. Napa dito mga lods. So nanay mga dagko-dagko na ta kana siya kana ug napa diri mo ni. Nahinay lang na to kay warag. Pero dool-it na kana siya sa akong mga lods. Akong kamot man. So gawas siya mga lods. Namanam na sila kadagko mga lods. So, dito ang uban mga lods sa pinakasuok. Daghan mo gina sila mga lods. Atong videoan dito sa buol sila. Yan sila dito. So makita nyo ng mga lods diba? Ita kayo ng mga video mga lods Dagko na. Bay-bay na sila mga lods. Matarang-tataran sila dito. Bunga na sila. Diba? Tangan ako mga lumot mga lods. Ngayon na sila nagkuhan mga lods. Dagang kayo mga lods diba? Muna sila mga lods. Diba? Dagka na. Kita na gid niyo mga lods, diba? Mabutig sa kabuuan mga lods kani dagko na gid sila. Klaro na. Wala to mga lods.